Hey guys, so welcome back to our channel, and for our today's video, I'm gonna show you how I unbox and set up my very aesthetic Astron ULTRAWASH 95 automatic washing machine. And as you can see here, front load na rin siya and fully automatic, and nakuha lang natin ito sa napakamurang halaga. As you can see guys, ina-unbox na natin ang ating washing machine. By the way, na-receive ko nga pala to noong March 10 and in-order natin siya ng March 4 around 10:30 PM. So within 6 days na-receive na natin siya. Although dapat ma-receive natin siya ng March 9, it's just that nakiusap tayo sa driver na i-deliver na lang ng March 10 kasi wala tayo sa bahay. Anyway, ayan, as you can see, binuksan na natin siya. And so far, maayos naman natin siyang nakuha. So, madali lang tanggalin yung box nila guys kasi you just have to pull up the box and then lalabas na agad yung washing machine. So, wala siyang totally cover ng karton sa ibaba pero meron siyang styrofoam for safety. Ayan. So, maayos naman natin siyang na-receive. Ayan, ipupull mo lang siya pataas and ayan, wala na yung box. So, wala talaga siyang saraduhan sa baba, except for the styrofoam na kinatatayuan ng mismong washing machines. And sa loob ng pinaka-drum niya, makikita nyo to, kailangan nyo yung kunin kasi nandyan yung mga hose, yung sabitan, yung tornilyo na magagamit ninyo sa pagtatanggal ng mga tornilyo dun sa likod ng inyong washing machine. And you have to remove this transportation bolts guys para hindi maging maingay ang inyong washing machine. So, you have to remove that para hindi maging maingay and at the same time, kailangan mo siyang takpan. So, this is how you do it. Ayan. So, late ko na kasing nakita yung mga tools na nandun sa loob ng drum. So, yan ang gamit natin. Pero meron na silang tools to remove these bolts. Make sure na i-remove natin lahat yan. And if ever man na you have to transport again your washing machine, kailangan nating ibalik ulit yung mga yan for safety. So, eto yung itsura niya. And you have to put yung takip niya. Ayan, lahat yan. Merong mga takip. Makikita rin yan dun sa mga tools na pinakita ko sa inyo kanina. So, that's how you do it. Yan. Ay, eto guys, yung tools para i-remove yung mga bolt. Hindi ko lang siya nakita agad. So, iba yung gamit natin. So, magagamit nyo rin to guys para i-adjust yung kanyang stand. Eto naman yung kanilang parang pinakasabitan ng inyong hose. Nasa inyo yan kung gagamitin nyo o hindi. Kailangan nyo rin nito para maisaksak kung hindi ganito yung saksakan ninyo. Ayan. Sasaksak mo lang siya ng ganyan. Make sure din na basahin natin yung manual nila bago natin gamitin yung washing machine. Ito naman guys, yung para sa hose nila. You have to set it up on your gripo. Ayan, ganyan. Para yung hose natin, sasaksak lang natin siya dyan. Para once na nag-start na tayong maglaba, automatic na papasok yung tubig dun sa washing machine natin. So, ito yung kabilang side niya. Kailangan lang natin siyang iikot ng ganyan. Yan. Pag i-close, pag ganyan siya. And ito yung magiging itsura niya guys. Ayan, connected na siya sa gripo natin. So, ito yung drain cover natin. So, kailangan lang natin like mga coin or something like that para matanggal siya or mabuksan siya. So, kailangan natin itong linisin every now and then to make sure na maayos na mag-work yung washing machine natin. Kasi may chance na magbara siya. So, ito yung pinaka-drain natin. So, you have to, ayan, ikot-ikot lang natin siya hanggang sa pumukas. And lilinisin lang natin siya ng ganyan. And then, you just have to put it back. And, ayan na. Dito naman guys, ilalagay yung mga sabon, which is meron siyang 1 and 2 sign, which is yung 1 is for pre-wash, yung 2 is for main wash, and then sa gitna naman ilalagay yung fabric conditioner. So dito, ayan, as you can see may plastic pa nakalagay dyan. So digital siya guys. Makikita nyo dyan kung ano yung set na gagamitin natin. Ito yung pinakaloob ng drum. Ayan, yung sa gitna guys, yun yung ikutan kung anong klaseng laba yung gusto ninyo. So try natin muna maglaba. Ayan, so first time natin gagamitin yung ating washing machine. So, you can put at least 9.5 kilos here. Pero syempre, wag natin masyadong punuin para hindi mahirapan yung washing machine. Ayan, and buksan na natin siya. Click mo lang yung start.
And meron silang mga setting like if mix yung lalaban ninyo, kung super quick lang, kung wool or shirt, sportswear, if beddings or allergy care. Kasi meron silang steam para mamatay yung mga mites or anything na parang mga insects, yung mga kate-kate. Ayan, meron silang pang parang sanitize. So you can choose that. Basta yung may logo na parang smoke. And ayan nga guys. So 45 minutes, dun muna tayo sa mga shirts. So, let's see. Yan, umiikot siya. By the way, guys, hindi na pupuno ng tubig. Yan. I don't know kung ganun ba talaga pag front load. Pero may tubig siya, guys. Ayan, as you can see, meron naman natatapon na tubig. Ganyan siya. Unti-unti lang yung tubig na nilalagay. So, feeling ko tipid siya sa tubig. Pero nung natapos naman siyang malaban, mukha namang super linis ng damit kasi mabango siya kahit na wala siyang fabric conditioner kasi hindi pa kami nakabili. Pero ayun nga guys. So far, it's working fine. And medyo tahimik din siya. As long as you remove the bolts at the back, tahimik naman siya. Make sure din na nasa flat surface siya guys. Kailangan pantay siya para pag nag-dry na siya, kasi mabilis na iikot yan. So, hindi siya maingay. So, you have to make sure na naka-flat siya. Kung hindi man, pwede nyo namang i-adjust yung pinaka talampakan niya or yung paa niya gamit yung tools na nandoon sa pinakita ko sa inyo kanina. Ayan, tapos na nga tayong maglaba. So, buksan na natin. Ayan, madali lang siyang buksan. So, nung inamoy ko naman yung mga damit, kahit walang fabric conditioner, mabango siya. Mukha namang malinis. Kumbaga, just like other washing machine guys, ganun lang din, na automatic. So, medyo dry na rin siya. Hindi siya super dry na as in, pwede nang suotin, pero enough siya guys para isampay mo lang saglit, like a few hours and tuyo na. And here's the picture nila guys, which is kamukhang kamukha nung na-receive natin, na order natin. Ang maganda pa dyan, fully inverter na siya na automatic washing machine. And kung titignan mo sa visual niya, very aesthetic talaga. Meron na rin siyang wash and dry. Not super dry, pero enough na rin siya na isasampay mo lang siya saglit, maya-maya tuyo na. And ang maganda pa dyan guys, front load siya. Sa presyo niya, napakamura na sa isang front load. Meron na rin siyang easy pull open na door with 9.5 kilos capacity. Full DC inverter siya with LED display. Nakita nyo naman, naka-LED na siya. Meron din siyang allergy care. So, yung dati kong washing machine wala. And this one meron daw. So, meron siyang parang yung mga steam. Yung kaninang pinakita ko sa inyo kanina. Meron siyang drain cover plate. Energy efficient siya. Heavy duty motor. And rust-proof na rin siya. Since plastic yung pinaka-body niya. Meron ka na rin 1 year na warranty sa hundreds of service centers nationwide ng Astron. Nabili nga pala natin si Astron washing machine sa Lazada dun sa flagship store ng Astron, and nasa around 16,000 pesos siya. Meron na rin around 60 plus na bumili. I'm not sure right now kung ilan na yung nakabili, pero so far okay naman, working good naman siya. Pero i-update ko naman kayo if nasira man siya or may problem man siya, but so far okay na okay siya para sa akin. Noon time nga pala na binili natin yung washing machine, nasa around 13,795 pesos sila kasi naka-sale sila that time, PD sale or meron silang monthly sale, yung like 3-3 ganyan. So make sure na kung bibili kayo nito, dapat naka-sale sila para mas mababa. And as you can see here guys, subtotal is 13,795, pero yung total na binayaran natin is nasa around 10,755 pesos lang. So ang tip ko lang dyan guys, make sure na nakiklaim kayo ng mga voucher like this 2,000 pesos voucher, lalo na kapag sale nila, may pa-voucher talaga sila. Free shipping, most of the time naman nakaka-claim tayo ng mga free shipping nila. Shop voucher, make sure na pumunta kayo lagi dun sa store nila para mag-claim ng 1,000 pesos voucher nila. Actually, iba-iba yan. Make sure na kunin nyo yung pinakamataas na voucher na ino-offer nila. And at the same time, guys, coins. As you can see here, 1,517 yung nabawas nung coins natin. Kasi nga, nag-iipon tayo. So, mag-ipon kayo na mag-ipon ng mga coins na yan para malaki yung bawas natin. And last rewards as well. So, may mga ways naman to earn last rewards. Although, hindi kami nakapag-ipon. Pero, ayun nga guys, yun yung mga tip ko para mas makamura tayo sa pagbili ng mga items sa Lazada.
And if you want to buy this washing machine guys, ilalagay ko yung link para direct na kayong mapupunta doon at makapag-place kayo ng order. And ayun nga guys, that's it for this video. I hope nag-enjoy kayo sa ating unboxing ng ating new Astron washing machine. Thank you so much guys. See you on my next video.